Okay, tingnan natin to kasi kumakadyot daw. Tapos wala naman check engine. Pero pagka start namamatay. Makakailan mo ng paandar. Okay. So check natin to. Maaring fuel to. Okay. Ay, it's starting ano? Oh, bago ang ano niyan eh, starter. Eto. Check natin kung may fuel dito sa filter. Kung wala, fuel pump yan. Saan ba mas madali? Ito parang mabibiyak na to eh. Ano yun? Etong fuel loss niya. May gasolina naman kayo sir ano? Anong gasolina? Ito sa tangkay, meron naman po. Madami. So dito na lang siguro ko sa ilalim mag-check. Fuel, ano ba ang hose? Ano na? Biyak Oo, na. biyak na eh. Palitin na to sir eh. Biyak na o ano? Pwede pa. Hindi. Palitin Ito, lang. palitin na talaga to. Okay. Check natin. Pressure? Oo, titingnan ko muna yung pressure kung may lumalabas. On lang muna sir, on. Naka-on ka na? Okay, wala. Sige, Redondo. Wala na. Up. Meron na. Teka sir ah. On. Okay, wala. Redondo sir. Up. Ang bilis mag-drop. Bumabalik ka agad sa tangke. Sige, Redondo ulit. Mataas naman. Mababa. Patay sir. Ang bilis. Okay, palit tayo ng pump sir. Palit tayo ng pump. Okay mga idol, bale ito. Bababaon na lang yung tangke. Titingnan natin kung okay yung fuel pressure niya doon. Tapos titingnan natin kung okay yung hose. Baka naman butas yung hose niya doon. Kaya ibinabalik niya kaagad yung fuel. So nangyari, hard starting, nagkakaroon ng hangin. So yun yung titingnan natin doon pagka nababa na natin yung tangke. Okay? So dalhin muna namin to sa shop para mababa yung tangke, masilip na rin kung anong meron doon. Okay? Papakita na lang namin sa inyo pagkababa ng tangke. Okay? Yan, binaba yung tangke. Kasi hindi natin ma-access dito, floater lang yung meron. Ayun, yung takip dito. Yan, kaya binaba natin yung tangke para matanggal yung pump. Hard starting kasi siya, katagalan, nare-release niya yung pressure. Kaya tinesting natin to. Ito yung pump niyang luma. Hindi siya na gold ng pressure. Drop kagad pagka bitaw ng supply. So pag tinetesting to, may positive and negative naman to. Rekta lang natin sa battery. So madali lang naman mag-testing. Basta alam lang natin na nagre-release ng pressure or nag-hold ng pressure. Basta may pressure gauge tayo. Okay? Ano yung pressure tayo? Okay. Yan. Huwag mong bibitawan, huwag mong may i-release. Oh. Ayun oh. Pero matagal. Oo. Matagal. Matagal, oh. Hindi ko binitawan. Oh, wala pa yung power. Okay to. Ha? Okay yan. Bitawan mo. Ayaw nga. Oh, yan. Oh. Okay. Okay na yan. Oh, yung una kasi dyan, nagre-release.
Pag bitaw ka agad ng electrical, wala na. Zero na kagad yung PSI. Okay na to. Kakabit na natin. Okay, bali kakabit na rin natin to. Yan. Wala tayong makitang hose eh. Pero pwede pa naman to. So, ayan. Paano ba yung pwesto nito? Pag ganito. Ito naman floater yan. Tingnan natin yung position, ano. Yung tama. Patuwad siya pero pag pinultang-tama natin yan, okay lang din naman. Okay. Yun. Tapos mga Phillips screw. Yan. Sagad na. Agad na yan. Yan. Kulang pa ng angat dito. Yan. Para may lagay dito. 14 size na tornilyo. Pati doon sa kabila. Ano? Kung pataas? Oo. Okay. Ayun, bali, kakabit ko na lang tong hose na tong dalawa. Wala tayong mahanapan na ganitong hose. Obserbahan na lang muna natin. Tapos, ayan, dalawang tornilyo lang naman yan. 14. Tapos, yung dalawang hose dito. Tsaka yung isang hose sa vent. Ayun, babalik na lang muna natin to. Na-drain na rin naman pala natin yung lumang gasolina dito. Ala, ilang idle? Ha? One click. One click mga idol. Ilan? Baba, 8. Pwede na. Okay na yun. Tumaas ba? Hindi, tingnan mo kung orang-orang. Baba na nga sir eh. Tingnan natin kung tataas na sabi. Sige. Nag-adjust na tayo dito ng idle. Mataas daw kasi kanina eh. Tapos in-adjust dito. Hindi naman dapat ina-adjust dyan mga idol. Dapat factory setting lang yan dyan. Ang ICB lang yung bahala na sa adjustment. Tsaka yung computer. Kalkulado naman yan. Tapos wag lang natin dito i-adjust sa distributor. Kasi minsan nawawala ng power yan pagka wala sa timing. Mahabol mo nga yung idle pero yung timing wala.